Kaya naman kayo, naubos na. Naubos na.
Sige, naubos na. Pag-ibig na ba? Yoga ng malukon. Ang dami pa, nandiyan ka sa noon. Bakit ba ang gusto natin pagkagam ko? Dahil sa natin kung magmamaganda ko. Pagbigan mo ng buhay sa tigil. Anak pagkada kasama mga misis. Yoga ng umaga. Habang tama yung malangyan. Hindi ko na alam. Ang amor ay kasaan. Pakiramdam ko ay
Oh, pasabog-sabogin na! One! One! Hindi, parang bumapis ko talaga. Ang electric ano, ano, bumba. Ito mo, electric, bumba. Parang electric na nagbuha. Bumba na ano. Pinuto mo sa lang replay, tapos pilon-pilon mo na buka. Kung pinot ka sa replay, ulit-ulit ka pinot mo lang replay. Replay ka, sa click sa lang replay. Tapos click na, makakabinaw. Oo, pa na ito. Replay. Huwag mo na ito. Huwag mo na. Huwag mo na lamang. Tapos, huwag mo na ito. Tapos na. Okay po, ito. Ay, try na duman. Talaga hindi ko po ito. O, baba na. O, huwag mo ito. Try na dyan. O, one. O, ganito. Pinali.
Nada de masa kecil. Ini mana? Yang paling babu. Yang sama. Pergi kaji. Yun.
labang. Ang barat ka, ano, so, pinakainak na barat ng kulay ito, maana na rin kulay ito, no? Wala pa ako ng bakasyon, nakakatrabaho, dahil sa lugat na ito. Ay, Napalay ka mo talaga na. umabag na ba? So, tumaas yan, ang lugar talaga. Iba, Talaga, tapos bigyan ko na, no? Bigyan ko ng iyo, may pinamig tapos ang bulong na mahal, na 35 bansa. Nirekita kayo, no? Oo, tapos ointment na 250 yun. Tulong nagastos ko kayo, yaman. Ang ointment magalaga, ito yan dahil nanganita yung ma-infection. Ayun nga, ang tapos tinudukan ako kamo, ang may kita na kayo. At kita na sumang dahil Hindi ka na ano. nakagasgas ka baga sa mga Ano nga yun, nadikti oh. yung mga titalos pa ng lalaya sa mga may ulos pa na aya, may ulos pa ng ano, ulos pa ng ito. Uli, yun ang problema ko. Di ba, alikot adik niya may mga kuha sa pandot ka sa pitin? Yan, ay inom mo, yan ang natukunya ka na Ano yun eh? Abog sisi din yun eh, kaya nahita ko. dahil yung piginom mo, yun magkunya na Ayun, gusto nga niya. Sa katas ng tinaso. Salamat ka na ano ko na marami yan ng mga Napinaya. yung ibang kano yan ang mga nagkakakulat ko lang. Alam yun ang marahan, baga karagang pa nga niya, baga si Finlay. Finlay na Sige, Pati niya, kilala ko doon sa bago na iikot na ako sa sama ito, yung picture yung tindi na makabuhat. Baga, hindi ako, dahil ako na. Tanglay Hindi ako, baka magkabag na maligit na garahin na regalo baka simada na ako nagpairan. Dahil may mga pwede sa agency. Para nag-aasya na ako sa kaya pa may mga lipata. Baga talaga, nagkakaga talaga. Dahil man di gamot na madali. Ang iba pa na dali yung baga, ang kasunay ulit gusto maglulang sa aeroplano. Hindi na binayadan yung kanyang first class.
kantin na ito, biyahe. Sinabihan ba ganito sa ticket? Lawang yung first class ang ticket ko kung ang bagyo kaya padalaga. Kaya kung ang ticket mo, kaya nga yung kapagod ng kanao. Gusto mo ba bagyo? Kaya siya ano, gano'n. Oo. Na, Delikado pag may bagyo, dahil man talaga mabiyahe ang plano. oo. Kantin nga. Kasi, ano mo, gusto na yung mga kapag-parati ka ito. Kung dati dun sa, yun. Hindi mo kaya. Dahil ka mag-pick-up ka kunya ng police na Kaya mga, sabi ngayon, hanggang kung nega naman magdumalay, kaya naman kasaraman ka. mga friends ko, wala, kung ano, Pero kung ano ka, may posisyon ka sa city hall, at tatat ka, ganun ka, oo. harap mo talaga ng nangyayari. Pag dahil kang estado, pag minalingan ako dito sa Facebook, mga vlogger pag nagmumotor, ako doon na ba nag-vlog ng motor? May nagmumotor na nag-helmet, yaw sa Manila. Ang motor niya kaya, BMW, mahal dito. Pero Inmax pala ng style, may bago na pala ng style kaya tumambubi pa sa lalaki. May mga alahas pa. Pero Inmax, ang design niya, yung ginaya sa Inmax, dahil di magana, pero parte ng Makati ka rin, Quezon City. Nakulo na kayo mga vlogger sa YouTube, na mga motor. Ang camera nila, pipipag sa Malibila tapos sa helmet. Yung mga nag-deliver nga eh, nakulo ng mga follower pa ako. So, para ito ang gas? Ang gas? Ang gas. Dati pa, kanday pa yan na ang gas. Ang muso dyan, kapanapan. Kang nagkaiwa na ang gas, legal ba gano'n ka? May app ba gano'n cellphone? Garong na app. Siyempre man gano'n na nalagay bala pa. Siyempre, hindi ako kanabala mo. Dahil may kilisig yan. Marang kang... Sabi niya, pati ko lagi ng katao. Basta pag wala, ano, ako yung may pagkano ng kala. May ito na ko, never na kasi ba. Ang cambio mo, isa to wala eh. Ito wala. Nawala yun. Kapatid tempo yung mga sana. Isa to, dahil ka makakunya na eh. Dahil ka makakambyo. Wala, di ako makapag-duwan. Sabi dyan na eh. Ang pwede mo sa sakamot. Oo. Hindi ko siya totoo mo, sito nun. Sayang kanta to. Ano Jay? Jay, mo ko manika Jay. Jay, Jay. Jay, hindi, man siya na natawa. Ako dito. Jay, nag-alpan Jay. Tama. Rane. Jay. Rane. Jay. Iya.
ibang ngayo. Pura ka na ito.
Trabaho, trabaho. Yan, makapit ka, tuway ko. Tuway na. Alas na dyan sa to.
Tatlo, okay. Jadi, ambil satu ano, kahit mobile game natin. Ako talaga kasi ito yung malay yung talaga. O ano, yeah. Sa bago pa. Tayo po na nakaupo, tutukan yon mapuwero, at makamangunap at makamatanaw ninyo. Na ko, walang galang na po, nandito po ka, hindi na tao po. Nakain ka na kung ipapagkuha ng Diyos. Paano ka naman? Kung ano nga yung magpakabit pa kang sound, hindi ako. Hindi ako pa mga pagkuha ng sound.
Tungkol sa mga nakakit ko. Wala naman ako meron. At kakamatanaw ninyo. Nakalagay ako. Bago matungkol sa mga na parang bayan ka na huwag kang mabuhay. At natabihan din ang kalisiran. At nakapilap ng ating sila. Bulong ng bulong, wala. At pero kung nakasa na kung lang tayo wala. Stop. Hindi. Wah, ito, kaya at baka matatawag ninyo. Para mahayag ko. Oh, walang galang na po. Ako, galang. Ako, dito po. Ha? Ay, ito. Abo. Patay ka agad. Wala mo tayo kasi gusto. Ikaw ka kayo. Sa akin. Video. Huwag matermanin. Believe ikaw magpapalagay ka? Kaya, tama. Sabi ko, ikaw na napado ko permanent. Ay, wala na may pala no. Wow. Ikaw nga din sa ko. Kumain ko. Masyadong halo. Pwede na ba mo? Para tayo mapili. Kasi ino ko lang. Ha? Pwede ba mo? Aray. Kasi ino ko lang eh. Yung mga na. Ito. Okay. Yan. Magkano lang. Iyo, tatawa din ako. Hindi na ko tayo. Pwede na siya. Ayan o. Dapat natin mo. Alumin na sa kuya. Hindi naman ako nagpapakawa. Ito kami kung bakit lang. Bubu. Di apa? Kita mengapain dia? Apa? Bigyan kita pala ito. Gusto pero gusto.
Aking diwata, aking diwata, tamang hinala, naluwala ng kita mo, pinakamasutala, aking diwata, sapagkat ikaw lang ang pinamahal ko, aking diwata. So, paano mo makilala, naging minay, hindi ko mo bakit natin makilala, so bakit ko bakit nag-ikot ng mundo, ay putang dinag-Diyos, pagsabi nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat wala ako lang nagbuko, aking diwata, aking diwata, aking diwata, nasibag yung nabubuo kaya dahil man tatao, mag-shell. Oh, aking diwata, ay! Putang ina. Again. Buhaya ka. Ay, sabok pagbuhat o ace, bok, ace. Maria kung Pero mag-yawan ako. Alis mo ka na ako nagbubuhat. ikot ng mundo. Pero ano man sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat wala ako. Upo ko nga sa tanong ba? Bakit ikot ng mundo? Pero nakikita para Pangan? minamahal ko aking diwata, aking diwata, aking diwata, aking minamahal ko aking diwata. Putang ina dua. Ay, ako mo. Scooter? Ano mo ito? Kada nag-laptop.
Ano ba? Alaga, nalagyan yung mga mangyayari. Tanda ko yun. Nakain ako dyan. Pinta. Pinta dapat siya. Napasod? Apa yan, G? Oh! Ay, yan, diyaw. Yan, diyaw. Karba, kamsa, na isya, karba. Kapot ay nila ano? Kapot ay nila ano? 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 Kapot sa padora. Lima ikaw, DJ. Oo. Lima, tama. Oo rin. Lima, 90 na, 90. Wala 90 plus. Ang nag-3 points si ano. Nag-3 points number 1 si... Pinapin mo, 100. 100 to 100. 100 to 100 to tapos 100. Robot ko. 103, tama. Robot ko. Dahil ko kami pagto. Oo, kaya yan. Para sa mga gabi ito. Picture ako at ginawa. But okay, di ba, good team, parang punado, diyan. Ano? That good team. Ang ibo magasi ko para mo, wala bang ko. Dapat ako, mas na lang. Wala para pa ako. Ang bubuo niya, para. Puta ina. Hindi na mundo. So, pero nasubok ko. Patalo. Sabi nila, hindi kita ikakatila. Ano na? Kapituan ka. Kapituan ka. Oh, aroy. Wala ako yung ano ka na rin. Ako yung Ang binamahal ko ay bubulaan ko na ang putang kahit saan. Sila yan, naghihinaan. Pag naman na, ano ba, nabi, mabuko ka. Bro, pili yung. Ha?
Wagang higit na gusto. Pero natututo. Magkanya, siguro ka lang. Hindi nila, hindi kita ipagkakila. Upang ang gusto. Pag-inakas pa nga, gano'n ba itong mga pama? Jason! Bakit si Jason? Pinakawalap daw. Ako na mo ba yung siyempre? Mata. Pwede pa. Iwan din mo. Utak ko mga pasali na mapaguraw sa isa. Parot, pinagyan ako. Doko. Dahil magbukok, dahil manabot yan ang doko. Ikot na mundo. Ibig na baga ako ng Binala, binala, pagkakala, pagkakala, mama ko. Power vlog. Gupaya. Vlog kaya. Ay, si John pala na lang. Yun! Oh, Lord. Meron mo kasi John, John. Ah! Oh! Ulo! Tagas kita siya. Kapal! Grabe na nga. Sunod-sunod. Sumama sa akin.
Puta matik ko sa mga. Kuya, hindi nga si Kuya. Hindi ko balik. Balik mo, 50. Kuya, Eh, mo sila balik palat? Ako ba, wala na. Hindi man si Kuya. Tingko ko sa iyo. Sa iyo. Kaya ano? May singko ako doon na pinawala iyo, eh. Maraming bayan din naman. Dami-dami kayo ng Ano na? Ikaw ba makatito ka sa Pinang? Ikaw ba makatito mo? Ito, ay, ito ba makatito mo? Ito, may pistahan na siya. Ako, may pistahan ako dito sa kaklas ko. Ito ko, ito ba? Ito ba? Oo, ito ba? Utang ito. Ay, ako. Yan. Kumala. Bak? Kumusta mo? Nagyan pa kami. Balakay. Oo, Sige, buka mo. Ako ay narulula, hindi ko mabibigil ang sabi. Ang aking sana. Siya. Uy! Mga pupo pa sa apel ko. Tawag ba silver na buko? Akinalala akinakaling na nakawatan sa kayo. Kaya ko. Yan, ito na dyan ko. Ha? Hindi ko ko.
Pa, Hindi ka makakatboy. Pinagsimanta ka. yung palay ko. Kuya, sabi ko, sabi ko ba, pansin mo kapag lapil mo, ano, wala na kaya ano, lapil mo, Tama ka na, pinago ka si Kate. ay, Kasi ako kaya ako ba? kaya Ako ba? Yan, Bo. Ako pa malibre, tama ka na. Ang takbo. Punta ka mo, ubus ko tayo tao. At tuloy. Ako. Dami. Ganda ako, kayo. Ubus! Ubus! Wala pa ang hayo. Tigdik na ang hayo. Ano? Bubo ang hayo. May pinasang ka nga. Pura na yung mga anak yun. Okay na niya. Ito kami na. Kaya malabala. Yun, pak yun. Ito na kami na.
Ayun na lang ako. Yan! Yan ang kuya ako. Pero tagili. Diba? Kumain na. Kumain ka na. Wala naman ako pasala. Paburaot!
Talaga, ano makalawa kung may nag-testing pero makalawa yun ito. Pero kung ganda na nga, yun. Eh, ito lang pala yung pinaka-channel. Ron, yung itong pag-aabar, siguro na kayo. Bubuhay. Yan. Trap. Like, sumabay nga po na naman. Ikaw ang sabi nindo, taha. Pangal, mahal. Nasa ulit. Matalino? Ako lang may pakalim mo ko. Patan! Ayos. Okay, man nila. Ako yan, Andio. Wrestling ka. Uy, aircon. Uy, mag-run ako daw may na. Tampak ng meron. Mawala. May singko ka ba lang sino? Wala, kawalat ako. Mawala. Sa panduwa na, tawalan na rin siya. Hey, salud. Ipit pa dyan. Wala. Diba ko
Uy, pasok mo ng ulo mo dun. Balik ka na mabuli na. Uy, Wala, di na mabuli. Balik ka. Wow, sige ko. Yum. Kapira kasi. Kapira. Matira ka. Matira ka. Oh. Kaya ayaw! Bakit nilagyan na sa Ah, kapag ito kaya Diba ba? Ang kaskas lang kain mo pa din. Budong! Cheater na! Yung cheater na!
Oh. Sawan. Open. Open man sawan. Buwak mo. Hindi, open mo. Ay, Tubig! Tubig! Love! Kami kumbaga ako, wag na akong baby. Para pagala ng kita ko sa ilong, kasal sa'yo. Ano kayo? Ako talaga ako. Uy, uri na diba kung lumagyan ang makilala ng bubo ng daa. Kaya sumasin ng bubo at silpasa ah. Wag mo din. Baon? Hello, mother.
Okay, nakikip lang po ba? Bakit si Marcel sa buko pa Ano ako nili sa po. Pag di ko sa inyo, ang salam. Oo. So, naging good pa. Kumana ka sa... May hindi. Uy. May design. buko si Marcel pa buko pa? Existe sa mga nagparakaraw. O, deka kita. Sino mo kayo yung Naaalala mo ko pa? Wala ka kung kawin lang ba? Madali, ganda ka. May kakawin ka pa. May pirma din kung ano. Utang haling lahat. Sa 300 ka na pala. Paano di makara ko naman ng 300? Hindi na, wala ka naman ng 300. Ano naman, baby? Ano po? Suntukin ka. Open na daw. Uy, Di na bago ko na. luma. Baka naman eh. Hindi bago na buko. Saan yan? Kaya palpal. Spring aurado na yung pag-garan mo. Buwan naman eh. Masabi mo kita mo? Kawalan ko pala. Sabi ko sa na ini. Di mo di balik? Awat ka kaya? Makawat ka? Alis ka man panalo. Wala ka man sana. Ang goal. Ang tumulong kayo mo. Ang tama na kamo. Mabala ko. Walang nalagol. Wala, itinan ko. Wala! Matulog na ko. Ako yan po. Hindi kasi. Pero nga yun. Ako yan. Hindi kasi. Wala ka rin ko nga yun. Wala mo. Ano ka? Hindi kasi. Hindi kasi. Ano may bayan? Kaya ka tayo. Huling kakak nyo. Jackpot! Uy, jackpot mo! Kumapit pa din. Wala ka ng ano. Kita naman yung ay ako. Wala ka ng kita. Ay, putik ka! Walang galang na po. Kasi ba, nakalawak na ba po? Matagal siya kasi pinapatitiwa. Ay, break! Ano? Ang babali naman ang pagunta ka. Ako din ay no? Ay, Tim, si Gigi, pagunta ka dyan.
takot yung ate. Nakakot kasi, ano, Ayaw ko daw principal. Sinabi siya daw yun. Sabi niya sila ng ano. Ito paano makakasyabi ko? parang talaga, Red flag, green flag. walang galang na po, nakaroon ko, walang mga patama ng bigat. Bro, at wala siyang break na Ako ay, yo, pasay yung pera ko ay, pipili ko yung maray. Ay, mga 20 pang kayo. Bukas araw pa oh. Nasabi ko, pasal. Hindi pa wala si Kuya Jewel. Parang nainot siya. Hindi inot na ako niyan. May bombarde. Tao ba daw? Yawa na, ako ka doon. Magkatulog ka mag-mobil. Nakalagay yung pag nakanig-alget mo, mas clear. Pag bakit na, hindi ba pa clear? Puta ka, anong bubo mo ay? Ito pa, hirap na. Alis na inuman! Patay ninyo na sa lahat. Sabi mo, diba ko? Daw kang kalaban. Sabi mo, sa akin. Ewan ko daw, Ooh, shot! Oh, shot! Nakagbalit ka ba si sa ano? Oh! Isda siya, oh. Ano talaga? Pero ay nagadan mo kay... Ano nga? Mas limas race. Hindi kang crush na naman. Mahiling talaga si Sigo. Kaya na pala. Sigo. Is na daw siya. Wala mong tinggalabon. Oo, ano, taganit ko. Natay sa ko. Ang ako. Para eh. Di na ni. Sino ko lang? Dali sa na. Tigdadago ko pa. Ito na daw. Mission fail. Sis! Pero fail. Sabi na fail. Hindi pang nakasniper. Pero wala nang buhay. Tinda! Walang tab ka kaya. Game na daw. Tama ko rin. Sabi ko. Hindi ako nagagawin. Madaragot pa lang kami. Ikaw na,
Mag-video lang sana ng video. Itong lani talaga kay Carlyle. Carlyle, ibo ko. Paano kung kagyan na? Ito! Madayaon! Madayaon. Ikaw ano? Paano na inita? Di pa nga kami nagigiring. Di pa nagsiwarling. Ako ba kaya? Next one. Pilapil! Salamat magbalik. Lati mo. Ano? Kayo pareho? Wala, nandito na lang. Anong pinakalastan di? Yan ang pinakalastan, legendary. Last. Madali ka naman. Uy, di na naman. Ayunin na naman, Tapos, ay, bakit mo, iba. Madali ka na, di mag-legendary. Di ko, yun po. Bago mag-legendary, ano dapat? Ano mag-legendary? Dito tayo ito. Let's go ng runway. Go. You're gonna fight. Go. Oh! You're gonna fight. Pakulay. Si Pakulay nakasuot ng nice one. Patuloy sa tuloy. Si Putol. Ano mo? Alat. Parang. Ayan lang. Rakmat. Remote. Yeah, Rakmat. Game ka kaya. Ano ba yun? May trapato ko. Makulwa na tayo na po. Dati na ako. Magkita lang sa mo. Ano ba yun? Raymond, bako manaway ko na gibo. Yeah. Ako, parang nagkabo. Lagi ko nga kita yung planwar. Yung nasa namin ko lang nakita. Sige lagi. Tama ka? Diba namin klaro yung daddy ko. Raymond nga isa na kayo sa planta. Tapos, Kahit niya sa nanganit auto, ano may hindi nga to. bako man yan kita na gibo. Makipagsuwa yung tapa. Ayaw, nako. Nagibo. Ikaw may gibo. Umisit ang larawan ka sa plan. Sa television. Oh! Uy, wag. Ayaw. Nabuka na ini Ano sabi niya? sa ilo.
Hindi ko yan. Ito! Ito kayo. Kaya nga, yun ano. Nagkano na kaya. Mare, mare. Bobo, yan. Diba? Yun, yan. Ito na, pangis na. Ayun, ayun. You have the quit, like it's one. Yo. Ano mo daw? Bubo. Ito! Ah, sorry po. Ito! Dahil mo nag-quit mo, Ah! Mayangit na yun ako. Nakapag. Narapusunta na! Narapusunta na nga ni! Dali ako ang kain. Oh, nakagad ah. Ayaw, kayo na daw. Ayaw nyo na daw. Narapusunta na nga ni! Isusunta lang. Di ka na! Ayos na yun, ikaw magpapala ako. Nice one! Walang puta. Ha? Manakuan! Hello. Hello, ano yun? Naragusunta na nga ni! Naragusunta na nga ni! Ano ba na ano? Palay na. Ika na daw, ikaw yung kapatang. Lagong tama. nabuha so ano, Ako kami, pwede? Yan na. O, di ka totoo? Sa inda, tanga, kami. nag-druid. Tulo, lupit talaga sa Jiwarle. Ano mo talaga ang Jiwarle? Ay, buto na Ah, pero ito, Sambay ka. Sige, sarap ka sa Maria. Gagawin ko. Diyan mo gagawin. kaya lang, pero yun. Mag-lock ka ba yun? Ay. Ikaw ang bubo ka nga, bargain ka sana. Nawa lang ako ah. Eh? Pag-ilit, patay ka. Ay, bata ko. Ikaw na. Hindi nagsabi. Ganon. Ah! Gana. Kapal talaga na galit pa kayo nun. Mapasok ka dyan mo.
Kailangan nakabot din mo kapag balik. Ay, pang-party ba yan eh? Oh! Putang hayop, alam, alating kita sa sabi ka, may kapatid ba din? Kailangan na ako. Yan, nandun mo diyan, tamati harap mo. Kapatid mo na kayo. Suwara MC kung gamot ako. Ay, kasi parang dahil hindi ako matulog. Ay. Hindi ka man-cutter o bubo! Paano nga nito? Ano? Paano nga nito ba mag-ano sa'yo at safe? Ay ano, magbakal baga? Na, ano kaya yung mga badin? Ano nga may, ano Baku! Karen J. Garo. Surat ulit na may garo, ano? At akong kawag mo. Naman. Meron nga ni... Side. Oo. Sa may bunga ka nga rin. Bunga mo lang ka. Ah, ganun ka. Uy, bullshit. Ano sa may araw, pinili ko naman yun. Hindi ko na. Sa may ano, yung very sticker. Ayun, fly. Tapos, hindi ko rin stickeran. Ano daw? Ayun lang, pero mo pa naman. Ayun lang ako. Ano yun, ano? Kuya Marjon? Ano yung Kuya Marjon na ano? Fire. Record. Nebus, ano? Record. Romano? 37. Uy, shit. Wala nga nga, ano? Ano na? Ano rin? Ayan na? Okay. Ano na ako sa Lucia? Ay, bullshit. May ano pala. Ako lang. 37. Nebul's Fireball. Ang 37
F11! F11! F11 ang mo. Ano ba? Ulit na rin ang mata. Hanap yuan, magdadaan. Wow, katulad ka mag-message. Ano? Baga, motor lang baga. Buang nandiyan ay kitun mo ni. Kitun mo. Kitun mo niyo. Ay kitun mo sana. Wala niya. Wala nang gas. Ano ba? Hindi. Yan orang itu mo yan. Ikaw mga pasali. Sumbi si ate. Si G ito? Oo. Ano kayo para makalahot? Ay, ka makakalawag sa karpume. Uy! Ay, buti ko natakdak! Ano yan? Salamat! Baru basa. Okay. Yeah. Selamat ya. Iyo. Bago ka, sige mala. Hindi ko man sa po. Eh, tao sa inapalo. Kapag kayo. Ayun, tao sa inapalo. Oh, ay. Sabi mo. Ikaw, buti ba yung nagagusto na pang yung Facebook tao sa tayo. So, takray. Pag-usap pa, ay, ikan, dagutuin mo eh. Masaya ako yung malikot. Makatas ka eh. Isang wala kang bala. Ito si Didio. Ayan o, oras dyan. Nasa laog. Ay! Nasa laog si DJ. Ngayon dyan Nasa niya. taas. Uy! Ano? Ayos ka? Ikaw ay. Ikaw, gusto ka na daw. Okay, nasa ako. Uy! Oo ka, kasi ito. Ano ako nagandang bunga? Bubong ka, sige ah. Sige, yun eh. Oh, pupusta mo. Pipi na sa mukha. Pupus na yan. Sige. Sige, sa mukha. Ano kayo ng galit pa? Dali! Hindi ka lang hayop ka. Ikaw mga kasali lindo! Ulo ko pa wala ka dahil. Puto ang ulo ko na kahit ano, buisi.
Yung kasi bakla. O baka. Bakla. Magiging sumpi ka sa na. Tama na kaya. Wala ni Jay. Ang nakanan mo. Ali Jay. Ali Jay. Ay, salamat. Kita niya naman. Ako matuloy. Pagel! Hoy! Pangyan nyo! Ali Jay. Paro, tinagtaka. Oo, sige nga lang. Ali Jay. Ulo, ulo. Ay, Jay. Salamat. Ay! Alam ko. Galit ang kayot. Galit yung Pwede nag-loob. Dahil? Dilo? Ay, ha? Iyaya mo ka, tira? Lord? Iyaya. Ay, sabi ni sabi ko. Bubo si Chi! Sir, gano'n ako takot ka. Hindi na. Tapos na. Ika yan. Tagal-tagal ni Jer. Ano magkano ulit na. Wala na. Ako na sa pre-open man. Same day. Unang pagkakaskot. Kita boy, dati. Dati kayo, boy. Uno! Ay, Litro? Linder pala. Oo. Naitara ko. Sige na. Letra? Ano yan, Jay? Say niya, Jay. Nebol! Nebol! Fireball! Fireball! Puntas si Sili. Nonton today. Murang ka, mahal sa ko. Yun na. Taral po, man! Isal kita. Boma sama Mary. At may timo. Ano yung group? Ibong lang ang inyo. Anong group? Ibon? Seven. Ganyan na. Lord, ibong mga inyo. Mag-apply. Ano man sa ito sa nakawin? Ano ba? Ano ba? Isa. Hindi ko maipaliwanag ang kabubugan ni Diyo. Diyos mo ba mo? Tama. Ikaw. Flash bar! Bono mo kasi. Flash bar! Tapos ano? Fireball. Jay! Fireball. Jay! Ganyan kasi Asin yung ka pa nga! ano. Iya, fireball. Oo! 37.
Di ko maalala. Nani, nakal ko na. Diba? Wala kang kulang. Wala akong kakulang. Tama, ano nga ako mapalo. Alam ko kasi kung dito shot. Ay, salamat. Ano man ko yan na? Ah! All. Ito, tingnan ko rin tayo. Nakaano nga ako. All. Wala ko. Sige, magsipag-aral. Bawal naman. Bawal. Wala pa ko ng titra. Oh, buti nag-iwan na ng baby. Balkon. Ito na dagat ako. Ako, ito ang VIP. Papa! Hello, my paliwanag. Ano ka? Hoy! Makita mo yung ano, sa may gano'n dati sa Mary. Diba sa gilid, galit yan. Nakarating yan ako. Ano? Lane 185. Oh, yan, kaya ka talaga sa'yo. Ako ito, isa sa... Yan, daw nakabata. Hindi ka mag-laos pa. Alam nga niya kumarang. Hindi ka na magparang. Sige, ako na dyan sa Ribinan. Love na, love na. Ayos na. Dali. Sakat na, tama ako pa. Dire. Sige na. Ay. Ay. Ikaw na ko dahil pa. Ikaw ginawa. Ikaw na ba? Alcon? Ay? Ano ba ba sila diyan? Alam may ano ko. Sige sa kanto, tama nga diyan. Ayun diyan. Gusto na ko muli ha. Tagilid. Okay, pag ginuhin ko grabe yung awas, pag nag-11 yung luma. Pag ano ko yata makita, okay, 11. Kaya, linitin you. Tama. Buti kaya. Uy. Ay! Sabi kanya kay kunyang ka. Sa gilid. Hindi na nagalaban. Sige na laba. Wala na ako
Gaganong ka na ano? Mari na! Sarap at sumagana din. Ikot, lolo. Ikot. Ikot. Idol! Ako! Ako. Dito ang nakainatan. Ay, isang kanton. Nagandang grupa. Yan, tagilid! Ay, gawin mo yun. Ito natin yung baga. Duman! Tatawag ka na magyabaw mo pag wala na pagbaw mo yung din. Hindi ka matataas na. Magsabi ka, pag wala matako. Yatik yung tuloy na titila! Marinap, dali, balik naman, dali. Sarap na, sarap. Sa likod, tribinaan. Ikita nyo, di mo pagpadilon, ako yan. Ako di mo pagpadilon, ako yan. Takay, di po. Sige, padila. O, sakat ka, G. Ay, di ako. Huwag ka duman diya sa loob. Talog ka, G. Talog ka, G. Ako, mahal sa'yo. Loob na si 18 na dyan. Huwag ka matulboy. Ilang umarang. Buwang nga. Eh, buha ka. Sabit lang. Wisit ka ibinan? Reklaton mo ka, Jay. Ay, makalit. Wala na akong bala. Yun nga, ito ganito mo. Ina! Magduwakan to. Yan. Ah! Mari na yun. Kunig na din na akali, paano? Ali. Ay, kapag pali yun. Anong galing ako magpa-malala? Ikaw ang kaninaan. Ako man yan, igarawan mo. Hirap. Kitunta ka, kuya. Yan na, ipilipin. Ipilipin eh. Elevin da a, elevin da a, elevin. Ko, tanga ka. Elevin da a, elevin. Yan. Elevin na G. King ka, boy. Siyempre ako ang kaya. Bye-bye. Bye-bye. Pwede mo na titisi. Siyempre, pogi. Ako nag-tip sa imo. Kipunta ka. Para, joke ko man ako. Silapin mo. What? Elevin. Silapin. Ay! Demo, pagdanon. Buang dinadaan. Nay! Wala naman. Yan, pagdanon.
Hindi mo ako maganda ng diyan, nakakaw niya. Ako, marunong ka pa. Lakas na lang yun. Ay! Yan, yan ka sa kaso. Oh, man! Ano yan, nabakan na ako. Hindi ka mag-yaw! Wala ka? Huwag yun, huwag mo na ito, ano ba? Huwag mo na ito, patulog. Ano si Jane? Ano ka, hindi na? Teacher, kung wala. Wala man. Wala yan, wala rin. Okay lang pa rin si ano mo, kanina. Ay! Ay, bullshit. Nakikinig ako doon ah. Hindi na kasi birthday na. Ay! Matatagus din na gawa. Samantalang dapat zombie wing. Patas magbago. Oh! Hindi kayo nangapapansin. Wala. Wala. Kaya mo ba? Baka lang din sumbi. Pagkalian mo, hindi. Sumbi ka tulong. Hi. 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 Saan kayo ko? Sumbi ka, Jay. Ah, Ay, tabangan na ka na. Wala pa ko ikalaman. Tabangan na ka na. Alam ko wala mga Hindi mali. Wala din. Ay, dito na ako ka. Bakit ko yun? Hi. Arigato. Arigato. Itaga mo sa baho. Itaga mo sa pastor. Naganda lang ni Kuya. Itaga mo sa pastor. Tama! Ano ang isipin? Uy, karibok! Patalo ka naghali ka, patapos naman ka na bubo ka. Sinayang na rin tayo. Oras. Nagalit ang tuwag kirtan tuloy di ano, aji. Ay, di ano, Road 47, password lang. Zero ako. Ay lang. Ano yan? Wala naman. Maling ang tatapos.
Mag-play na sa na, Jay. Wala, saan kami? Ayun, Wala ako wala Watch na. Ayun, wait. Wala kang malaki. Uli ka mo! Ano? Ibon sa ulit ng tituro. Bako na kami na! Isikiran! Ano yan? Ano? Nebon sa ulit. Nebon sa ulit. Ito. Nasusog ka, nasusog ka. Isip pa rin mawala. Susubukan sa kasal. Nasaan ka na kasi? Anong alam? Iwas sa Hey! kasal. Anong room? Room ito! Wait, ito? Sige! Hindi mo ganyan nakaka-roblox. Wala na po ang mga tropa. Hindi mo yun eh. Ano kaya ito mundo ba? Wala na. May tigil. May tigil. Kaya gano'n kasama. Alam mo. Batang siya. Anas bawas! Trabaho ngayon. Sorry. Dahil ka na sa pagkakas. Yan, yan, nagandang sigiyaw. Balso. Naibubuwa kayo para turo. Retrata po ka na. Lang kaya na. Uy, naka-istorda si Jane. Jane daw. Magpapalit na kayo. Ikaw na naman, Jane. Ikaw na naman. Ikaw na gusto ganun ka. Ikaw na ano siya. Kasi magkatulong si Kir. Yung kapapagtulong. Yan, di ba sabihan mo? Eh, man siya nagpapalo. Uy, napapawartan ako. Ito, pabagla. Roblox. Roblox. Yan, magaling. Palit pa. Magaling. Yan, magaling. Ano mo? Ano mo? Ito ka ni Topic? Ginagawa? Bako, ang yan na kinikin. Kaya boy,
Yan, ini yung aking ikinking. Kinking. Kinking. Ang inakasya kung sa distikit. Nagbubasin ko dyan. Bin. Ay, napakalang. Ikaw na inuman! Apple ka na nabulok? Sige talaga! Ate! Ay, paano din? Nag-view ka na dahil kaya manik naman ako. Nag-viewan, likod! Sabi kayang likod. Salamat! Hindi malinok na kapatid. Napulo! Sige, nailing na kapatid. Ano, nat, yang sumade. Natya. Ano na?
Yan. Oo, arin yan. Eh, parehas na ako Eh, ako sa Apollo! Tik talaga! May lugi. Yan, ito lang yung reaction niya. Ano ko sa daw? Siguro, pero bisit ko na ganun. Ito para sa'yo, isang bala. Basta yan, nalilulog pala. Magkatulong ba, Ben? Magkatulong si Ben. Magkatulong tulong mo. Nine ba, Ben? Anong ginagawa mo? Kaya. Taas. Ito. Ano gawin mo? Ito. Saan to? Wala mo ito. Ito. Ano ba ka? Iyo, iyo. Huli ko tanglas kisa kuya ka na. So guys, niya tayong gawa pero may ABC case. Are. Ilan ang dapat dito? Bakit naman taas? Yan o, yan pero Yan sa mga gatulang ako. Yung are smiling. Yung are smiling. Tutulong na pumupipit. Ituturuan ka naman eh. Kuya, tama. Kuya, yan. tama. Then, yan na panawag sa konti. Dali na. Ilang buwan? Para na G. Ilang ko kaya ka gawin na sa? Harap. Dito pa kang mag-ratrat ang gawin kita. Yan na boy, aeroport din. Nalatratan na sana. Hindi na sundin mo. Ako. Gusto ko nalatratan kaya di ako din makano. Hindi laga daw. Ano? Ano? Dali-dali na. From 12. From 9. Ay, kakal. Or na, tangarong 12 nga ni. Eh, dahil na. Putik na ratrat ang ano, buwa. Umanap! Roma na Gia. Puro papa ko rin. Ano nga niyan, te? May marami na crowded din room. Punta ka sa baba. Hindi nga daw, Per. Libis ano yun sa taas? Libis ano, te? Libis ano nga ni? Tre! Libis ano? Tre! Sa pupunta mo sa Janet? Janet?
Ano, firefly, bubu, ay hornet. Bubo ka. Room 3. Yan. Sabadang naman. Makapikong paniling pa ako may naman na. Hindi ako na ano, marimbukong ka makulong kayo. Magkatulay na sikit. Magkatulay na bata. Okay, finish na pag yun. Yung mo, pinamatigil sa Paano? Naabutan ko kasi kuya. Ito. Ikaw. Ayun. Di talaga. Hindi diretso. Ano ito? Ay, ito yung cargo. Nangyari ako, tanga ka na. Finish na ako. Gising na gano'n kayo po. Three. Ano na tayo mo? Ayun na. Finish na lamang ako. Ate, ano nga rin? Wala, kasi masaya. Eh, good boy, the trap. From 14. Nagtaro 14. Abo! 14. Rangmat! Rangmat na yun! Ito naman yung dalawang ulo. Yeah! Rangmat! Ano po? Ulo. Original nakakawa si Bo. Tapos ang maayos ang air na ulit sa pinakaw.
So, bakla, hindi pa kayo. Isa kilo na lang sa akin. So, kung hindi, mamalo mo sa akin. Sawi, isa. Okay, ano na? Sawi! Na. Wala, tabangan ako dito. Oh, malaki. Hindi ka talaga ko. Hindi ka talaga ko. Nine ba? Hindi ka nilikudan. Hindi ka niya. Dali! Ada taon! Hindi mo pagpalilo niya kung buko ka. Ako yun. Hindi ba din na Ikaw mababatay ko. panalo ko kaya lang. Basta ano, pinabati ko rin. Padilan ako. Padilan mo kayo ko. 1 kilo. 1 kilo. Padilan mo ka na eh. Hindi ko ako padilan. Hindi na mo mga kayo. Hello, ako daw. Sabi mo ba yung padilan? Ay, parang kikik akong ayos. Abuti. Ituloy. Ano ba yan? Take all of you want, yes. Inabutin. Sige. Ito malabot. Okay na. Sige, di ba? Approve! Ha? Ulo. Ako makaya. Ala ka mo sa kuya. Allah tumulong ka. Hindi na mo yun sa dati. Ay, kasal man o. Alam ko sila na kita. Ayun na magkita o. Matigil na. Ay, bawal. Wala. Kita do, friend. Bawal man doon. Sige na sa lalakayan. Daro, duwan. Hindi na magpapasa ka. Isa. Ang na, bago pa na. Ano, tira. Ano, tira. Eh, mana? Naubos na. Ano? Ano ako kaya mga wala ko? Ano, tira? Oo, kapunta na. Ika na guna. Yeso, lumog na. Out na naman. Ay, joke. Ay, magkarao na talaga. Out na sa to. Naman. Di ba magpaubos? Kaso, Uy! Uy mo! hindi ka magpoyo. Ay, di ako nagtarang magunta ka din. Ako bala ka din bala ka talaga. Taro. Yan, dua. Ako mo yan. Di ba ba? Yes! Ako din ako pura buwan. Kaya ako nagtarang. Pirak pang ano, pagunta ka dyan. Gumalik ka. Di mo pagparano. Di ba na ako nagtatarang naman. Libre ako sa iyo. Pagunta ka.
Kaya na, tapos, 23. Nagtagay na ni Trey. Bola ka! Wala ko. Kare, 5 kilos. Pero tayo, tawa. 13. Ano namin ito? Maliit. Lago na pangalan ba? Yung meron. Yung pangalan. Ay, sa kuya ka. Kasi yan.
Ito, mas nasiwan ba? Dati ko cellphone. Ayaw na sa naga. Ayan na pa. Sumod pa ako niya. Mayari tayo sa trabaho. Okay, ano yun, eh? Oo. Ano yun yung pero? Yan pa, oh. Oh, ikaw pa.
Tukukan ko. Ano yung mga ano yung ayos ka. Ayos ka. Yan. Guli. May halo pa na. Ano na ang kurang nila? Siya ka. Wait. Like, dito rin.
Kaya di naman nagalit yun. Page. Bon, ano po siya na ano yan na time, baga? Check ko na siya po. Hindi na naman nag-under siya. Yun. Yan ano. Pero nagsisit daw.
Oo, yun.
ka. Bulong. Siguro itang dalawa. Tatlo ba? Jenny, Jirun. Mga karingin ko siya si mama. Nagpo ka ng pamawa na yung nagpo ka kanjis. Sama, ano ka? Gusto.
Yes, na nakakita ang phone. Yun tubig, diba sa tubig, kung sa tubig, uy, si ano, Melissa, uy,
Ah,
napakalala. Ano po ba ganyan ito nga ng Pero, ano, pinagsasabi ko lang. Let him hello. Pero binaka. Ginawa niyo. Alam. Kaya. Kata ano pinakal, ano pinabaka na ba? Aligo.
Meron na ganun. Bakit ka pa?
Ito po, sir.